오빠. At sa milyon-milyong tao ang nagmamahalan, oo, milyon-milyon. Milyon-milyon tao ang nasa buong mundo. Milyon-milyon din dyan ay nagmamahalan, pero milyon-milyon din dyan naghihiwalayan. Hindi sa pagiging bitter, dun lang tayo sa totoo na pwedeng nagmamahalan sila sa umpisa. Pero kinalaunan ay talaga nga namang naghiwalayan din naman. Ang gusto ko lang sabihin, the serve. Ang bitter, hindi mahal. May mga pagkakataon na talaga nga namang pagtatagpuin kayo pero eventually hindi kayo compatible. Yung iba nagiging magjowa pero yung naging jowa nila ay parang robot. Walang emosyon. Kaya ikaw na nakikinig, huwag ka nang makisabay sa trend. Mahal. 안녕하세요. 김치노입니다. Aish. Single pa rin ako ne. Jowang-jowa pa rin ako imnida. Oo, gabi-gabi talaga nga namang parang ang inspirasyon ko para magka-jowa ay naglalagablab. Lagablab. Diba? Totoo naman. Lagablab is talaga nga namang burning, igniting. In short, si Kim Chino ay jowang-jowa pa rin. Ang inyong napapakinggan, mahal. Sabi ko nga sa inyo, ang spicy opa mo sa radyo na kapag natikman mo, hahanap-hanapin mo. Ako to si DJ Kim Chino at makakasama mo ko ngayong gabi. Oo, 6 to 9 tayo, 6 to 9 p.m. 6 to 9 p.m. ako ang iyong makakasama, mapatraffic man dyan sa kalsada o ano pa ba, nagko-commute ka, pwede, di ba? Nasa bus ka o di kaya kayo ay nag-aaway ng iyong jowa. 6 to 9 p.m. si Kim Chino ang iyong makakakwentuhan. And speaking of away, mahal, minsan kasi may mga relasyon na kung saan may kakulangan sa sangkap ninyo, 'di ba? Hindi lang bembangan ang recipe niyan. Minsan, mahal, yung emotional intelligence ay hindi lang pang babae ito, hindi lang panlalaki. Sa lahat ng gender ito, kailangan sa relasyon yan. 'Di ba? Kapag sinabing EQ or emotional intelligence, ito yung kakayahan ng isang tao na kilalanin, intindihin, kontrolin ang sariling emosyon at syempre, maintindihan din yung emosyon ng ibang tao. Ang hirap sa inyo, gusto nyo, kayo lagi yung tama. Diba? Ang hirap sa inyo, gusto nyo, kayo lang lagi may emosyon, kayo lang may karapatan malungkot, kayo lang may karapatan magalit. Hindi pwede yon. Sa relasyon, dapat dalawa kayong may EQ. Diba? Kaya mahalaga magkaroon ng emotional intelligence sa relasyon para naman humaba-haba ang maging relasyon nyo. Diba? Kaya tonight sa ating Chinitoks, usapang pag-ibig mula sa chinito ng buhay mo, ibibigay ko ang 3 rason kung bakit mahalaga ang may emotional intelligence na jowa. Eto na, mahal. Una, dapat may EQ ang jojowain mo kasi ang taong may EQ, marunong makinig, hindi agad defensive. Ito yung sinasabi natin na kapag may problema kayo, hindi siya agad aatake o mag-iinarte na ganito kasi ako, kailangan mo mag-adjust. Hindi. Kaya niyang intindihin muna kung saan ka nang gagaling. Ayun yung epekto kapag may emotional intelligence ang iyong jowa. Kumbaga, bibigyan ka ng opportunity para maintindihan ka niya. Hindi yung iba na talaga nga naman kapag ikaw ang may problema, ano pa ba, may sakit na nararamdaman, ay talaga nga namang one-sided. Ikaw dapat ang umintindi. Mali yun. Diba? Because at the end of the day, ang marunong makinig na tao ay talaga nga namang may mahaba. May mahabang pag-understand or understanding. Ayan, ang hirap sa inyo. Ang hilig nyo sa mahahaba. Ewan ko ba, ano bang inches ang mahaba para sa inyo? Ano ba ang inches ng mahabang pasensya para sa inyo? Ewan ko ba sa inyo?
Anyway, isa pa lang yan. Oo, ng kahalagahan ng taong may EQ bilang jowa. Huwag kayo mag-alala, meron pa akong dalawa. Meron pa akong dalawang ad-lib, oo, para malaman nyo kung gaano kahaba si Kim Chino. Anyway, mahal, dito ka lang. Dito ka lang sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic.